Para malusog kayo ni baby Remember Mas malaki na ako. Palagi na rin kitang nakakasama, Tatay. Tinutulungan mo po si Nanay maghanda ng pagkain ko. Ikaw na rin minsan ang nagpapakain sa akin. Mas masaya pag maraming bonding time kasama ka, Tay. Mas masaya pag sama-sama tayo. Magandang araw mga ka -nutrisyon. Ako po si Mila Federizo, ang Regional Nutrition Program Coordinator ng National Nutrition Council sa National Capital Region. At welcome sa Episode 7 ng Series, Usapang Nutrisyon at Iba Pa, Year 3. Ang Nutriserye ay handog ng National Nutrition Council NCR para magbigay sa inyo ng tamang impormasyon patungkol sa nutrisyon. Ngayong taon ay nakafocus ang Nutriseri episode sa kahalagahan ng pagsasama-sama ng iba't ibang sektor sa iba't ibang level ng gobyerno para matugunan ang problema sa food insecurity at malnutrition. Makikilala rin natin ang Regional Nutrition Committee, ang mga miyembro nito at mga Regional Nutrition Associations dito sa Metro Manila. Inaasahan rin namin na marami ang maaabot ng talakayang ito sa tulong ng pag-share ninyo na ating live video. Abangan rin ang question for the day after na episode na ito para sa chance na manalo ng 100 peso load. O ba diba, natuto ka na, nanalo ka pa. Kaya halina tumutok sa episode 7 na ating nutri serie featuring the Vice Chair of the Regional Nutrition Committee of NCR, the Commission on Population and Development in NCR or CPD, NCR. Noong nakarang episode ay nakilala natin ang Chair ng Regional Nutrition Committee ng NCR, ang Regional Director ng Metro Manila Center for Health Development, Dr. Aleli Annie Grace Sujakal. Nalaman natin mula sa kanya kung ano ang role ng Metro Manila Center for Health Development or MMCHD Bilang chair ng Regional Nutrition Committee at ano ang mga nutrition and nutrition-related activities na kanilang isinasagawa. Ngayong episode naman ay ating makikilala ang Vice Chair ng Regional Nutrition Committee of NCR, ang Commission on Population and Development in NCR. Makakasama natin ngayong hapon ang Acting Regional Director ng CPD-NCR, Ms. Jacqueline D. Robel. Magandang hapon po RD Jackie and welcome po sa ating Nutri Series. Magandang hapon Mamila at uh, magandang hapon po sa lahat ng inyong uh, nanonood ng inyong show. Um alam po namin RD na super hectic po ang inyong schedule kaya marami pong salamat at kami po ay inyong napagbigyan na makasama kayo ngayong hapon para sa ating episode. Um ngayon, ha, sa ating Nutri Series. Marami po kami inihandang katanungan kaya simulan na po natin ang ating kwentuhan. Okay, so unang tanong po, R.D. Jackie, maaari niyo po bang ipakilala ang Commission on Population and Development at ano pong mandato na inyong ahensya? Ang Commission on Population and Development, um, ito yung ahensya na naatasan na mag-set ng policy direction para sa ating Philippine Population and Development Program. So yung, um, dati ito ay uh, tinatawag na POPCOM. Pero recently, um, ang tawag na namin sa aming ahensya ay CPD. Nabuo ang POPCOM dahil dun sa Presidential Decree number no. 79. Ito ang ang mga functions ng PAPCOM, ito ang ahensya ng gobyerno, yun na nga siya yung mangunguna sa pagbuo ng mga polisiya natin patungkol sa popu population and development. So, lagi magkakawing yung dalawa na yon At kami rin ay uh, kasali sa pag-implement ng family National Family Planning Program. At kasalukuyan din kami nag-implement ng Adolescent Health and Development Program. At syempre, yung isa rin importanteng uh, um, component ng programa ay ang a uh, population and development integration para naman ito sa mga iba-ibang ahensya ng gobyerno at mga um, CSOs at local government units para ma-integrate ang population and development variable sa kanilang paggawa ng mga plano at polisiya Ayan. Yeah. So, RD Jackie, alam niyo po, isa kami na nagpa-practice ng CPD and kasi for a long time, ang talagang tawag po namin sa inyong agency ay Popcom, no? Popcom NCR At uh, doon po sa sinabi niyo, sa ipinaliwanag niyo, malawak po pala no, ang mandato ng CPD and Um, RD Jackie, pagdating naman po sa inyong membership, bilang vice chairperson ng Regional Nutrition Committee. Ano naman po ang role ng inyo pong ahensya as vice chair? ah uh, as vice chair po of the Regional Nutrition Committee, syempre katuwang po kami ng chair para um, makapag makoordinate -co ang implementation ng mga programa at activities sa um, population ng uh, nutrition ng mga iba't ibang ahensya na miyembro ng Regional Nutrition Council. At uh, yun na nga, kapag po uh, wala yung ating chair, um, yung vice chair po ang um, maaaring mag-preside sa mga meetings. Pero siguro po ang isa talaga na magandang participation natin, yung lahat ng mga activities natin sa RNC, no? nagpa-participate yung CPD lalong-lalo lalo na yung melti yung mga ginagawa po natin para tulungan yung mga LG, local government units sa Metro Manila sa kanilang nutrition program tama po kayo, RV. No? Ang NNCNCR po ay talagang na-appreciate po namin ang inyong agency kasi very active po kayo sa mga activities na ating Regional Nutrition Committee at ang NNCNCR. So maraming salamat po, RV, for the support that you are continuously giving to our office ng NNCNCR. Okay, so pangatlong tanong po, RD Jackie, paano po nakakatulong ang inyong ahensya sa paglutas ng problema ng food insecurity at malnutrition, lalo na po dito sa Metro Manila? Yan, um, alam niyo po, pag tinignan po natin yung fr framework ng population and development, pero parang pag natin yung perspektiba na yun, marami pong mga sektor nakasawsaw yung population kasi yung bilang po ng tao, yung bilis ng pagdami nila at kung sina, saan sila matatagpuan, may epekto po sa iba't ibang sektor, kagaya ng kalusugan, nutrition, education, employment. Sa pagdating po sa nutrition, siguro po um, ang contribution mainly dyan ng CPD, ipakita po sa bawat sektor na ang bawat bata po na ipinanganganak ay kailangan po yung investment para maging well-nourished po ang batang ito para maging healthy at well-nourished. Kung kaya po, kaakibat po talaga ng programa namin ang pag ng family planning, responsible parenthood and family planning dahil mahihirapan po ang ating mga, ang national government at ang ating local government units and then sa family level din po, mahihirapan ang isang pamilya na ibigay ang lahat ng pangangailangan ng kanilang mga anak kung hindi nila po kayang tustusan dahil sobrang dami ng anak nila. So, yun po is ipakil, ipakita sa iba-ibang sektor na yung bilang at distribution ng taong may impact sa provision of services. Especially po, um, naging topic po namin ito noon sa around three years ago po sa Commission on Population and Development sa New York. Topic po talaga yung nutrition. At um, kami po ay nagsagawa ng parallel session na sa Zoom. Um, kung saan sinali po natin ang Department of Agriculture para po matalakay talaga yung issue ng food security dahil pag food security po ang pinag-usapan natin, malaking factor po yung bilang ng mga tao dahil titingnan natin ang kakayahan ng isang bansa na makapag-produce sustainably ng pagkain po na kasya para sa lahat to ensure na lahat po ay may access sa uh, masustansya pagkain. O tama po kay Don RD Jackie, no? Importante po talaga na pag-aralan kung paano po ang um, mapapanatili or maaabot natin yung tama or manageable na population kasi pag sobrang laki ng pamilya, mas marami po yung maghahati-hati sa food supply in the household. Ganon din po sa okay. ating bansa. Kung malaki po masyado yung ating population, ay mag, hindi sasapat no, yung supply ng pagkain. Okay. So may kaugnayan po talaga ang populasyon at ang nutrisyon. At tama po kayo, na no, gusto ko yung sinabi niyo kanina na kailangan may investment agad no doon sa sa bawat taong isisilang ay talagang mamumuhunan tayo na maibigay sa kanya kung ano yung nararapat na nutrition, kung paano na ma-uphold no, ang kanyang human rights. At isa dyan yung uh, magkaroon ng sapat na nutrition, magandang kalusugan. And nabanggit okay. uh, niyo po, R.D. Jackie, yung responsible parenthood. Napaka, ano po yan, napakahalagang aspeto. Eh, kasi uh, kailangan ang mga magulang alam nila kung paano paplanuhin ang dami ng kanilang anak kasi bahagi po yan ng pagiging responsabling magulang. Kasi sabi nyo nga po kapag malaki ang bilang ng isang pamilya, eh may hirapan pong maiprovide no, yung pangangailangan ng, ng mga anak at iba pang miyembro ng pamilya. So yung opisina po ninyo, napakahalaga po ng ginagawa no, ng mga programa para sa ating bansa dahil meron din po kayong contribution or meron kaugnayan ang lahat po ng inyong mga programa tungkol po sa paghanap uh, natin ng solusyon dito sa problema natin ng kagutuman at malnutrition. So, um, kaya nagpapasalamat po kami ang LNC dahil aktibong miyembro po uh, ang iny inyo ahensya, ang CPBNCR sa ating pong sama-samang uh, paghahanap ng solusyon para um, bawasan ang problema ng kagutuman at malnutrition, lalo na po dito sa kalanghang Maynila. Okay, so ah uh, RD Jackie, um, kanina po na explain nyo yung mandato ng inyong ahensya. Ano naman po yung mga specific programs, projects, and, and activities na ginagawa ng inyong opisinang, ng inyong ahensya? At sino-sino uh, po ang mga participants or beneficiaries ng inyong pong mga programa? Um, gaya po nung nasabi ko sa umpisa, no, meron po kaming tatlong programa sa ilalim ng Philippine Population, ah, dito sa NCR Regional Population and Development Program. Ang una po dito, unahin ko yung mas mahirap. <laughs> yung mas technical po, yun nga. Kailangan makita po ng ating mga policy makers and planners at saka local uh, mga chief executives natin ang ang importansya po ng Uh, bibigay ng konsiderasyon sa population and development variables kapag sila ay gagawa ng policy and programs para sa um, para sa mga tao so at lagi pong naka nasa sentro ng programa syempre population tao po no lahat po ng mga initiatives lahat ng programs projects activities ay para sa mga tao kung kaya kailangan alam po ng mga uh, planners, program implementors na may may um may bearing po or may weight yung population sa pag nagpaplano sila at uh, nagpaplano para sa policy or sa programa man. At uh, yun po yung gusto namin na uh, kailangan po pag gumawa ng uh, comprehensive development plan ng LGU, lahat po din ng mga line agencies gumagawa ng plano nila, mapabilang po ang population and development variables doon. Kung kaya't uh, meron po kaming uh, um, capacity development program po para makapacitate natin, particularly yung LGUs po paggagawa ng CD CDP nila, Comprehensive Development Plan, Ecological Profile, So, tumutulong po kami doon. May technical assistance. And then, in light din po ng devolution transition, syempre kailangan po bigyan ng capacity development ang ating local government units kasi sila yung nagpapatupad ng programa sa baba. ah uh, yung pong adolescent, uh, sige, responsible parenthood and family planning naman po, marami po kami ng activities dito na syempre patungkol po ito sa mga couples. Uh, at saka sa mga babae na reproductive age. Unang-una po ang mga mag-asawa, uh, ang mga gustong magpakasal, sila po ay umaaten ng pre-marriage orientation and counseling. Ang counseling po ay para sa mga edad na 25 and below. Pero lahat po ay mag-a-undergo ng pre-marriage orientation kung saan uh, dinidiscuss po dito ang mga importanteng uh, topics like uh, responsible parenthood, family planning, managing the home, ano yung duties and responsibilities of parents, and doon po ang pagbigay ng proper nutrition sa kanilang anak. Isa pong napaka-importanting mensahe yun na uh, ang mga magulang po ang mag ensure na properly or well-nourished at healthy ang kanilang mga anak from womb. Starting from the womb po na talagang aalagaan siya ng kanyang mga magulang. At syempre, very critical po yung first 1,000 days of life. So, kasama rin po kami doon sa campaign ninyo doon. At um, bilang uh, advocacy campaign po namin, noon pong uh, nine years ago, nine years old na po, yung 100 million baby po, sinelebrate namin yung mga bata na pinanganak sa mga syuta syudad noong um, July 27. Doon po kasi natin na hit sa Philippines yung 100 million na population para po bantayan yung mga batang ito and then tulungan yung mga parents nila na maka-access sila ng mga services. At yun nga, kailangan po ma-, ma Matamasa ng mga bata or ma nila yung human rights nila, right to name, identity, yan po at yun nga yung pagkalinga at pag-aaruga na dapat nabibigay sa kanila ng magulang nila. So, um, RD Jackie, yun na banggit niyo po kanina na pre-marriage counseling. Alam niyo po, ang atin po mga nutrition workers na sa ating mga LGUs, ini-integrate ang nutrition topics po sa pre-marriage counseling. Kasi tama po kayo eh, kailangan po i-empower natin yung ating mga couples na will be parents na okay. kailangan ay maintindihan nila na responsable po sila no sa sa uh, kalusugan, wastong nutrisyon ng kanilang mga anak at sa kinabukasan no, ng kanilang mga anak. Kaya kailangan turuan sila kung paano sila maging responsable. Uh, yes, as... ma'am. Mm -hmm. Part din po noon yung home management. ini emphasize po namin na hindi naman kailangan ng na mamahalin yung kakainin ninyo. Correct. Kasi syempre po magbabudget po yung pamilya pero kailangan ensure nila nutritious at saka malinis yung kakainin ng mga miyembro ng pamilya especially yung mga anak nila yun po tamang tama yung sinabi niyo no kasi uh, yung ating naging theme ng nutrition month healthy diet going affordable for all so tama Ako. kayo hindi naman kailangang maging mahal no ang, ang kainin para masabi na healthy um yes. ating Jackie kanina po nabanggit niyo meron kayong programa tungkol sa adolescent health uh, alam naman po natin na isa sa uh, problema po na kinakaharap ng ating bansa ay yung um, uh, teenage pregnancy. So ano pong programa ng CPD patungkol dito? Yung adolescent health and development namin, ang layunin nito ay yun na, isa na nga doon ay ma-prevent ang pagkakaroon ng teenage pregnancy. At uh, syempre, kailangan ma-prevent din po yung pagkakaroon ng repeat pregnancy among adolescents. Pa particularly, nakapokus din po kami sa mga minor de edad. At ang alam po nating lahat na yung bata, yung adolescent po kasi 10 to 19 years old yan po ay panahon para sila ay makilala nila ang kanilang sarili, mag-aral or maglaro. Pero yung iba nga po um, siguro dahil wala rin po kaalaman ay maagang nabubuntis. Sa kasama po sa aming mga IEC sa aming mga sessions or mga educational sessions for adolescents sa iba-iba naming modules like sexually healthy and personally empowered adolescents. Kasama po dyan yung pangangalaga sa kanilang kalusugan. Hindi lang basta hygiene po. Siyempre po nutrition is very important kasi pag hindi po tayo well-nourished at hindi tayo healthy, especially yung mga nag-aaral po, paano nila matututunan yung mga lessons nila sa school kung hindi sila uh, well-nourished, no, Siyempre, marami, pag marami pong deficiency, especially sa iron and bawa, mahirapan sila mag-focus dun sa kanilang pag-aaral. So, at alam naman din po natin, napakaraming activities ng mga adolescents. So, they have to be well-nourished and healthy. So, kasama po sa mga module namin yon na yon yung kompletong tulog, paano ma-maintain yung kanilang health, hindi lang, at mga life skills po na kinakailangan nila para man navigate yung tinatawag nating period ng adolescence, which is a transition from childhood to adulthood. Medyo marami pong challenges during adolescence kasi alam naman po natin um, period po yun ng self discovery kaya minsan pag uh, hindi nila na, na halibawa po medyo mali yung mga naging barkada nila or kaibigan at hindi sila na isama sa tamang daan eh alam po natin ang mangyayari at doon po na pinapakita rin namin very important role of the parents. Na ha, mga kabataan So maganda po na meron tayong programa patungkol po sa adolescent health ano. Kasi po alam niyo RT Jackie, uh, ang, ang National Nutrition Council po isa yan sa tinututukan kasi alam naman natin na kapag ang isang ina no lalo na yung mga batang ina sabi niyo nga po period of ano yan eh yung self discovery very critical yung adolescent period no self awareness so dapat ma-enjoy nila yung kanilang sa um, adolescent period. Kaya lang kapag ang um, taruan ng teenage pregnancy, um malaking ano yun, burden dun sa adolescent kasi hindi pa siya ready supposed to be na na oh. naging isang ina at uh, kadalasan po yung mga teenage pregnant uh, moms sila po yung nutritionally at risk or nutritionally Ako. vulnerable. At uh, dahil dyan, dahil sila po ay um, nagkakaroon ng malnutrition dahil hindi na, na, nakakuha ng tamang pagkalinga, dahil yung iba po, late na po na nagpapakonsulta, no, for prenatal care. um Kadalasan sila po yung nagsisilang ng mga bata na uh, mababa ang timbang or maliit, no. Uh, kaya mga stunted, uh, kahit sanggol pa lang, meron ng stunting. So, Ako. kailangan talaga tama kayo maiwasan. Dapat wala talagang uh, adolescent na nag female adolescent na nagbubuntis, no? Kaya po napakahalaga ng programa ninyo, yung Adolescent Health and Development. Bukod siya, natutuwa po akong marinig na nai na i ano uh, na iuugnay ninyo, no? Yung tamang nutrisyon dun sa mga programa po ng CPDNCR. Opo. Okay. So, I did sa adolescent po. Um pag po talaga yung nanay ay isang teenager pa. Mas malakas, mas mataas po yung chance na ang magiging baby niya po ay low birth weight. Ito e po. O mm -hmm. ganun po kasi kasi um kailangan andun siya sa stage na kayang-kaya niya ng pangalagaan yung sarili niyang health, no? And then pag hindi pa rin po talaga emotionally and um psychologically prepared and physically po hindi pa rin talaga sila ready mag- buntis. Opo, masyadong bata pa nung nabuntis, mm -hmm. pag teenager pa. Totoo po. So, RD Jackie, sa inyong pong mga programa, mga projects, na ginagawa po ng CPDNCr, sino po ang mga katuwang ninyo na agencya or meron po ba kayong mga ka-partner, kakatuwang sa implementasyon na inyong mga na share na mga programs and projects? Opo, no kasi yung uh population and development program the philippine population and development program ay isa pong programa na kagaya rin po ng NNC, marami kaming katuwang na line agencies ng gobyerno kasama po kayo ang national nutrition council department of health dswd um dti dolib uh, lahat po ng miyembro ng aming uh, board of commissioners sa uh, CPD uh, labing tatlo po lahat 'yan at ang ang isa po dyan din nakasama bukod dun sa mga line agencies natin ay ang uh, Department of Agriculture DepEd po kasama partner po 'yan lahat kasi lahat 'yan po maapektuhan -ma ng populasyon no Kasama rin po ang um, Uni uh, University of the Philippines Population Institute. Yan po yung uh, partner namin na when it comes sa mga um, researchers. Yan po yung member ng academe na ng aming board. So, labing tatlo po lahat. Bukod din po doon, um, partner po siyempre ang local government units ng mga regional offices. Especially dito, Ayan, ang NCR po. Ang partner natin ay yung 16 cities and one uh, municipality sa NCR. Hindi po madaling ibaba sa mga communities ang aming programa. Kailangan po namin yung active participation, yung collaboration, partnership with the LGUs. Siyempre po, Partner din po ang mga civil society organizations or non-government organizations at uh, faith-based organizations um sino pa ba? Mga development partners din po. Okay. So katulad po ng nutrition, ang population and development concerns po ay kailangan multi-sectoral yung approach. Opo. Oh, tapos integrated yes, ang mga po. programa. Yan. Yes, so po ah uh, mahalaga nga po na mamobilize natin na ating mga local government units kasi sila po yung uh, magsasagawa no, ng mga programa uh, na inyo po na kanina. So RD Jackie, kung meron po tayong viewers na gusto pong mag-participate or mag-avail ng inyo pong mga uh, servisyo o, o sumali po sa mga programa na nabanggit nyo kanina, ano po ang dapat nilang gawin? Um, sumulat lang po dun sa office namin, uh, especially yung mga local government units since uh, may mga program coordinators po kami, bawat uh, LGU, meron po kami uh, PAPDEV coordinator, may RPFP coordinator at AHD coordinator sa LGU. Kapag may mga request po sila or kailangan na serbisyo sa aming ahensya, nagpapadala lang po ng sulat dun sa aming ang uh, email or yan, yung letter din po na pwede rin i-deliver dito sa office. Yung may mga katanungan naman po sa family planning, ganun din po, nag email din po sila. ayon Okay, so RD Jackie, ano naman po yung mga challenges uh, na na, na encounter po ng inyong ahensya sa pagsasagawa po ng iba't ibang mga programa na na, iba, na share niyo po kanina? Uh, at paano niyo po na overcome yung mga challenges na iyon? Um siguro po ano dahil nagkaroon tayo ng unang-una ngayon yung devol yung full devolution po ano ng uh, dalawang serbisyo po yung dinivolve ng uh, CPD na uh, fully devolved na sa ating local government units. Ang devolution po talaga nangyari noong 1991 through the Local Government Code pero dun sa Executive Order uh, 388 yan pa further develop po itong population and development services at saka yung family planning services um kailangan po talaga ng capacity building sa mga staff po ng local government units um function po talaga nila yung mag uh, maintain ng databases ng uh, iba-ibang programa namin so kailangan uh, kailangan po ma maituro or makapacitate ang local government unit staff dun sa amin uh, programa. Partner po namin sila at um, tingin ko po ito yung process na uh, paulit-ulit na gagawin po kasi syempre yung iba na po promote, tinrain mo this year, baka na promote na siya or naging iba na po yung assignment. So, kailangan po talaga na continuous yung capacity building namin sa kanila Uh, may maayos po na capacity development assessment, capacity development development plan at syempre po may regular coordination po through quarterly meetings. Hindi lang po para sa mga LGUs, para din po sa iba't ibang ahensya ng ating pamalaan. pamahalaan. Pamahalaan. Uh, Ayun nga po yung Regional Population Executive Committee meeting na quarterly din natin ginagawa sa mga LGU coordinators din po may mga quarterly meeting. Ah uh, siguro po minsan <laughs> ang challenge po medyo maliit din po ang aming ahensya yung plantilla position namin, um, mga 12 to 15 po ang plantilla namin. Siyempre, minsan um, may mga vacant position. So, nahihirap, challenge din po yung pag-respond sa mga requests ng ating partners dahil nga kukunti lang kami. Pero ginagawa po talaga namin hanggat sabot na aming makakaya na mapagbigyan lahat ng humihingi ng technical assistance or cap usually naman po mga resource persons ah uh, pagtulong din po sa design ng kanilang mga training programs yun po tumutulong kami at dahil nga po marami din tayong um, malaki po kasi population ng National Capital Region no siguro po yun may, may challenge din po sa budget depende rin po sa demand and request ng ating uh, partners at saka LGUs. So yun po um patuloy po yung capacity building hindi lamang po sa staff ng mga local government units sa staff ng mga partners kundi dito na rin po yung mga staff po ng CPDFCR. So oh, kailangan oh, po ay. talaga continuous no capacity building. Ah, po. at Para po ma-empower hindi lang yung clients ninyo at mga local government units yes, and partner agencies pero ma-empower continuously no ang staff ng CPBNC. And agree po ako no kailangan natin ng budget. 'Di ba? A ah, ah, ah. ah, challenge po talaga 'yan kasi kailangan natin ng budget resources para ah, ah, ah. magawa din na mahusay ang ating Uh, mga programs, projects, and activities. So, ah, uh, maraming salamat po sa pag-share no, yung mga challenges para ah, uh, ano, nakaka-relate po ako. No? Kasi nabanggit niyo po coordination. Na, na ma, ma na, na, trabaho po talaga yung coordination. Kaya very challenging yan. Kaya jan po pumapasok yung, ano, eh, yung pakikisama, at um, commitment natin dun sa programa. Ayan. So, RD Jackie, ito naman po ang aking katanungan. Susunod so, na katanungan. Ano naman pong tulong o suporta ah, ang pwede pong maibigay sa inyong ahensya sa CPBNCR upang mas ma-improve pa po ninyo ang inyong program implementation? Ah, maraming suporta na, na kailangan no. Unang-una siguro din capacity development. Isang key din yun dahil ah uh, meron kaming uh, registry of barangay inhabitants and migrants. Kung saan tutulungan namin ang mga local government units na ma-monitor talaga yung mga tao sa barangay, yung mga uh, out migrants, in migrants kung sino yung dumadating no. Kasi isa po yung challenge sa pagpaplano pag hindi natin talaga ma-determine ilan talaga yung tao sa barangay sa isang LGU dahil every 10 years po ang census. So minsan, 'di ba? Um, matagal na yung census, yung baseline data nila. So kailangan po nilang mag-update. So um siguro po ito 'yan, capacity development po especially dito sa mga mini-maintain namin na databases. Kailangan po namin yung mga software and hardware, no? At um, syempre, training din po para ma matul mapatuloy mapa, maituloy namin yung pagpemente maintain nitong databases and maituro din po sa iba. So cap the budget din po para sa mga trainings ng mga staff para patuloy nilang actually yun po yung capacity development parang kailangan natin laging itaas, iangat yung antas ng serbisyo po sa ating mga Um, so mga taong beneficiaries ng ating programa so parang it's incumbent upon us to always upgrade our skills ah, uh, yan, napaka-challenging po niyan kasi alam niyo naman po ngayon yung bilis po ng pagbabago sa ICT, ano. <laughs> Minsan, <laughs> nahirapan din tayo. Yan, um, yung sa social media rin po, challenge din, pero dahil nga po dun sa naranasan natin sa pandemic, medyo naka-adjust na rin po na may mga activities tayo na kaya na natin gawin online. Mm. May mga uh, hindi na natin kailangan ng na face-to-face online na mga activities. At malaking tulong din po ito para mas mabilis ka makareach ng maraming audiences. Yes, Pero can... for that, kailangan po ang <laughs> may stable na internet connection. <laughs> <Tama> <laughs> opo, po kayo. Opo. <laughs> Ayan so uh, ang, ang na-pick up ko po din sa inyong senior of course importante po talaga yung capdev no and then yung assistance po sa pagsasagawa ng ano ba tawag dun, ang uh, ang uh, census or ano po yung nabanggit ni ulit, RT Jackie registry of barangay inhabitants and migrants oh, oh, oh. so oh, kailangan ng ma mga ng training ng mga staff mm -hmm. kung paano i-maintain yung database namin doon para um, matuto rin yung mga staff. Sila naman yung magtuturo sa LGUs, yes. sa local government unit. So, we're starting with uh, the city of San Juan, dun sa RBIM. Uh, actually, may health, ano rin dyon? may health part din yun. Oh, so, kompleto rin siya. Mm -hmm exciting na uh, na malaman kung ano ba talaga yung um, population data na meron tayo ngayon kasi sabi niyo nga po importante po yan for planning okay so RD Jackie maraming um, marami po ako natutunan na maikling panahon na tayo po ay nagkakwentuhan i'm sure ganyan din po ang ang feeling na ating mga viewers so Bilang pangwakas na mensahe, um, ano pong nais niyong iwan na mensahe sa ating mga viewers ata uh, para po sila ma-encourage na mag-participate sa mga programa po ng CPD CPDNCR um the floor is yours po uh, RD Jackie siguro um yon uh, i-emphasize natin na at the heart of population and development issue is uh, yung mga tao people sila talaga yung sentro ng uh, lahat ng challenges natin pero yung ating pag-response sa challenges tao rin po yung, uh, siya rin po yung mag-initiate ng changes. ano Pero sa pag-implement po ng uh, Philippine Population and Development Program, napaka-importante nga po na kailangan multi-sectoral and integrated yung ating approach. Hindi lamang po ito trabaho ng CPD or ng Commission on Population and Development. Ang lahat po ng mga ahensya ng gobyerno ay nagtutulungan para po makamit yung ano natin, yung ating uh, goal na lahat po ng mga Pilipino ay equally magtama sa po nung nararanasan nararanasanan. Pag may economic growth, dapat po equally mag benefit ang bawat isa. Pero hindi po natin mararating yung uh, tinatawag natin na uh, mag yung magandang state na yon. Ang tawag po namin doon demographic dividend kung saan productive po lahat ng uh, productive na yung ating uh, yung bulk ng ating population kasi malaki po yung ating uh, population sa productive ages na 15 to 64 pag sila po lahat ay employed at uh, nagko contribute sa economy maganda po yung uh, magiging kalagayan ng bansa pero bago po mangyari yon na magkaroon ng economic dividend pag tulong-tulungan po natin na uh, mula dun sa womb yung life stage approach po. Lahat po ng tao ay healthy, well-nourished at sila po ay uh, well-educated at um or well-trained para po paghandaan yung time na sila na talaga yung ano natin uh, movers and shakers dito sa ating uh, bansa. Oh, very well said, RD Jackie. And um, again, maraming maraming salamat po for sharing your time with us this afternoon sa kabila po ng inyong um, hectic schedule. Maraming salamat po for sharing with us, with our viewers, kung ano po ang mga ginagawang programa ng CPDNCR. At natutuwa po kung marinig na laging nasa puso, nasa isip niyo na dapat connected, no? Yung population and development and nutrition, no? And uh, lagi niyo po na-emphasize na kailangan po tulong-tulong, multi-sectoral approach at integrated po ang ating mga program. So, uh, again, RD Jackie, maraming maraming salamat po uh, for uh, guesting no, in this afternoon's episode. Uh, kami po ay nagpapasalamat sa aktibo pong partisipasyon ng CPDNCr sa lahat po ng mga uh, ginagawa ng NNCNCr lalo na po uh, RD Jackie dun sa ating ginagawang shepherding project na kung saan ating <laughs> minomobilize mobilize empower ang ating mga priority LGUs dito sa NCR. So again RD Jackie, uh, maraming salamat po and God bless. Thank you Pamela, uh, thank you po sa inyo. Thank you po at uh inanyayahan niyo ako dito sa inyong uh, programa. At uh, magandang hapon po sa lahat. Maraming salamat po. Makakaasa kayo na lagi kami uh, susuporta sa mga programa ng National Nutrition Council NCR. Wow. Thank you po, RD Jackie. Thank you, ma'am. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina! Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Puno ng impormasyon na naging usapan natin ngayong hapon kasama ang Acting Regional Director ng Commission on Population and Development in NCR na si Ms. Jacqueline Robel. Sana ay mas na-appreciate ninyo ang role ng CPBNCR bilang Vice Chair ng Regional Nutrition Committee at sana ay suportahan natin ang mga projects and activities ng lahat ng member agencies ng ating Regional Nutrition Committee. Ating tandaan, ang solusyon sa malnutrition ay hindi kaya ng isang sektor lamang. Ang pagtutulungan ng government, non-governmental organizations, civil society organizations at iba pang stakeholders ay mahalaga para masiguro na na-implement ang Philippine Plan of Action for Nutrition mula national hanggang local level. Nag-enjoy ba kayo sa ating kwentuhan ngayong hapon? Sa susunod na episode ay ating makikilala ang iba pang miyembro ng Regional Nutrition Committee dito sa NCR. Para sa mga iba pang impormasyon ay bisitahin ang aming webpage, Facebook page, Twitter at YouTube channel sa mga links na makikita sa inyong screen. Don't forget to follow, like, and subscribe. Abangan ang question for the day na ipopost pagkatapos ng ating episode pag message lang po sa National Nutrition Council NCR Facebook page kung kayo ay may katanungan tungkol sa NNC at PIPAN. Dito na po nagtatapos ng episode 7 ng ating nutri Usapang Nutrisyon at Iba Pa, Year 3. Stay tuned to our page next month para sa susunod na episode ng nutri Hanggang sa muli mga kanutrisyon, paalam and see you online! Let's go for healthy pregnancy. Tama ang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Itoy ipagpatuloy kahit na